Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tamay. Taong 1974. Walang eksaktong lugar. Hindi mahilig manirahan sa iisang lokasyon lang itong si Tamay. Buwan-buwan, naghahanap siya ng panibagong lugar na mapagtitirhan upang maikubli ng tuluyan ang kanyang pagkakakilanlan. Kung hindi nyo kasi naitatanong, isang bihilanteng rebelde itong si Tamay. Magmula noong umalis siya sa kanilang samahan, wala na siyang pinagkatiwalaan. Napagtanto niya kasi noong mga oras na yon, likas ng masasama ang mga tao. Ayon sa kanya, hindi siya sumasama sa mga ito para mamarusa ng mga taong walang kalaban-laban. Sa halip, kaya siya roon nakaisa ay para tulungan ang mga naaapi. Yon ang pangunahing hangarin ni Tamay, ngunit sa paglipas ng panahon ng kanyang pag-aanib, tila bang nawala yon sa kanilang pangkat. Habang tumatagal, unti-unti silang napapasama at kalaunay natuto na rin silang magnakaw at pumatay ng mga walang kalaban-labang taong tumututol sa kanilang hangarin. Nagsimula na ring mangsamsamang kanilang grupo para mapondohan ang kanilang mga armas. Noong una, sinubukan itong intindihin ni Tamay, pero sa katagalan, nakaramdam na siya ng matinding pandidiri sa kanyang mga kasama. Upang maipaghiganti naman ng mga inosenteng taong pinagpapapatay ng mga ito, pinagsumikapan niyang paslangin ng commander nila bago siya umalis. Naisakatuparan ni Tamay ang plano niyang yon sa tulong ng matandang nakilala niya sa paanan ng bundok kung saan sila kumukuta. Ayon sa kanya, aksidente lang ang pagkakakilala nila. Nasa kasagsagan kasi siya noon ng pagroronda at nung napadpad siya sa may paanan ng bundok kung saan may malaking sapa, nasipat niya itong tinatangay ng malakas na agos ng tubig. Kitang-kita niyang malapit ng malunod ang matanda, kaya hindi na rin siya nagdalawang isip na lumusong sa malalakas na agos nito. Paghawak naman niya rito, agad naman niya yung dinala sa pinakamalapit na pangpang. Pagkaraan lang noon ng ilang minuto, agad namang nanumbalik ang wisyo nito. Matapos ang mga pangyayaring yon, naging magkalapit na sila ng matanda. Lubos ang pasasalamat nito sa kanya, kaya bago sila noon maghiwalay, mariin siya nitong pinaalalahanan na huwag mahihiyang lumapit dito sa oras na meron siyang kailangan. Dagdag pa nito na kahit ano gagawin niya para kay Tamay. Nang marinig naman ni Tamay ang tungkol sa bagay na yon, hindi niya maipagkakailang nahihiwagahan siya sa matanda. Sa isip-isip niya, hindi nito sasabihin ng ganoong bagay kung wala itong pinanghahawakan. Dahil sa tubong probinsya naman siya, unang pumasok sa isipan niya, meron itong alam pagdating sa lihim na aral. Yun lang kasi nag-iisang dahilan kung bakit malakas ang loob nitong maglahad sa kanya ng ganoong bagay. Nang maunawaan naman niya ang tungkol dito, nagpasya siyang puntahan ito ng palihim. Makailang beses din silang nagkita ng matanda hanggang sa kalaunay nasaksihan na niya ng kanyang sariling mga mata ang tanga nitong lihim na aral. Huli na nang malaman ni Tamay, isang matandang gabunan pala ang taong yun. Ngunit sa kabila ng estado nito, ramdam niya ang katapatan nito sa kanya. Inaasahan naman niyang gano'n ang mangyayari dahil siya ang nagsalba sa buhay nito. Lumipas ang mga araw, nagpatuloy ang kanyang pakikianib sa kanilang grupo. Alam niyo, pinuno, hindi na sana niya itutuloy ang kanyang binabalak, pero dumating ang isang hapon, nabalitaan niyang gumamit ng babaeng anak ng mamumundok ang kanilang commander. Sapilitan niya yung ginamit hanggang sa kalaunay tuluyan na itong namatay. Matapos ang mga pangyayaring yon,
inilibing nila ang bangkay nito sa isang masukal na damuhan. Pinaghalong galit ang kanyang naramdaman habang pinagmamasdan niya ang paglibing sa dalaga, kaya noon ding mismong araw na yon, nagpasya siyang patayin ng commander nila. Maigi niyang pinag-isipan ng tungkol dito hanggang sa sumagi sa kanyang isipan ang paghingi ng kakarampot na abilidad mula sa matanda. Sa pagsapit naman ng gabi, habang nag-uusap sila, binigyan siya nito ng gintong bertud. Ayon sa matanda, kailangan niya itong tanganin upang hindi siya mamatay sa kanilang gagawin. Dagdag pa nito na, kapag natapos na nila ang kanilang napagkasunduan, hindi na nito babawiin ang kanyang tangan hanggang sa siya ay bawian ng buhay. Dagdag pa ng matanda na, regalo niya ito kay Tamay, buhat sa kabutihang loob nitong ipinakita sa kanya. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, inakala naman niyang isang pangontra lang sa sandata ang bertud na ibinigay nito sa kanya. Ang hindi niya alam, isa pala itong bertud ng aswang na nahahanay sa lahi ng mga asbo. Pagkapatay niya sa commander ng kanilang grupo, laking gulat na lamang niya nang bigla niyang dukutin at kainin ang puso nito. Nangyari yon sa harapan ng kanyang mga kasama, kaya saksing buhay ang mga ito sa ginawa niya. Bagaman gulong-gulo ang kanyang isipan, pinili niyang tumakas sa kanilang kuta. Mula noon, hindi na niya nakita ang mga kasamahan niya, gayon din ang matanda. Akala niya mawawala ang bisa nito kung lalayo siya. Pero habang tumatagal, mas lalo lang yung kumakapit sa kanyang buong katawan. Hindi naglaon, nasanay na mamuhay si Tamay ng ganon at yun din ang naging dahilan kung bakit palipat-lipat siya ng lugar. Aminado rin naman kasi siya na kahit malayo na siya sa lugar nila, may mga rebelde pa ring sumusunod sa kanya. Hindi niya mawari kung ano ang ibig palabasin ng mga ito, pero pinagsusumikapan na lamang niyang umiwas. Akala nga niya noon, habang buhay na niyang pasanin ng ganoong sitwasyon, subalit lingid sa kanyang kaalaman, malapit na palang mabago ang kanyang tadhana. Nang mapadpad siya sa huling baryong kanyang nilipatan, may nakilala na naman siyang isang matanda na alam niyang manggagamot. Kaya nasabi niyang manggagamot ang taong yon ay dahil sa mga kwintas at mga medalyon nitong nakasuot sa kanyang katawan. Bilang isang ganap na asbo, aminado itong si Tamay na nakikita na niya ang mga karga ng bawat taong kanyang nakakasalamuha. Nasanay kasi siyang yon ang unang tingnan para naman kahit papaano alerto siya. Sa unang tagpo nila ng matandang albularyo, alam na kagad nito kung ano siya. Inakala nga niyang huhusgahan siya nito pero nung magkausap sila, napag-alaman niyang hindi yun tumitingin sa karga ng isang tao. Dagdag pa nito na alam niyang hindi pa gaanong nalalason ang puso ni Tamay, kaya may puwang pa para sa kanya ang pagbabago. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, ibinahagi nito sa kanya ang kagustuhan nitong tulungan siya. Mariinding inilahad ng matanda, marami na itong taong natulungan na kaparehas ng kanyang kalagayan. Nang marinig naman ni Tamay ang tungkol dito, hindi naman niya maipagkakailang kapani-paniwala ang mga bagay na sinasabi nito. Gayunpaman sa kabila ng lahat ng yon, pinili niya pa ring maging bihilante. Upang makasiguro siya sa mga sinasabi ng albularyo, nagpasya siyang hamunin ito. Ayon sa kanya, bago siya magpagamot dito, kinakailangan muna nitong patunayan sa kanya ang lahat-lahat. Nang malaman naman yun ng albularyo, di naman ito maiwasang umisi kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, "Kung gayon, duda ka talaga. Sige, Tamay, pagbibigyan kita. Dumakip ka ng isang aswang at ibabalik ko siya sa normal.
Kapag nagawa ko ito, siguraduhin mong hindi ka tatalikod sa iyong pangako. Tandaan mo, mabait akong kaibigan, pero masama akong kaaway. Bibigyan kita ng pagkakataon para magbagong buhay. Nasa sayo na lang kung sasayangin mo ito. Matapos naman itong mailahad ng albularyo, agad naman siya nitong inabisuhang umalis. Ilang araw ang lumipas matapos ang kanilang naging pag-uusap. Nagsimula na siyang maghanap ng mga aswang. Naging masigasig ang paghahanap noon ni Tamay, gawa ng gusto niyang pabulaanan ang mga sinasabi sa kanya ng albularyo. Sa isang buwan niya kasing palipat-lipat ng lugar, wala pa siyang nakasalumuhang manggagamot na may ganoong abilidad. Itinuturing niyang imposible ang ganoong kakayahan, lalo pat matagal na niyang alam na hindi basta-bastang naaalis ang ganoong sumpa sa katawan ng isang tao. Maalis man, paniguradong buhay nito ang kapalit. Ayaw namang mamatay ni Tamay ng maaga, lalo pat gusto niya pang mabuhay ng mahaba-haba sa mundo. Sa loob ng halos 1 linggo niyang paghahanap, may nakita na siyang pugad ng mga aswang. Ang kaso lang, marami-rami ang naninirahan doon, kaya medyo nagdadalawang isip pa siya na pasukin ang lugar na yon. Alam kasi noon ni Tamay na sa oras na tumungtong siya sa lugar ng mga ito, maghuhudyat yon ng digmaan. Para sa kanya, tagilid siya sa ganoong sitwasyon dahil nag-iisa lang siya. Upang makakuha naman ng isa sa mga nilalang na yon, minabuti naman niyang bitagin ang mga ito. Nataon kasi noong may buntis sa baryo, kaya yon ang naisip na paraan ni Tamay. Ilang araw pa ang dumaan, unti-unti na ngang naamoy ng mga ito ang tungkol sa babaeng buntis sa baryo. Nang maramdaman naman niya ang pagkilos ng mga aswang, doon na nga siya gumawa ng paraan para manmana ng mga ito. Tahimik at palihim ang ginawa niyang pagmamasid hanggang sa kalaunay na unawaan na niya ang taktika ng mga aswang. Ayon sa kanya, gabi-gabi 4 na nilalang ang dumadalaw sa babaeng buntis para maghanap ng butas na mapaglalagusan ng kanilang dila. Sa loob ng gabing yon, napansin niyang 2 sa mga ito ang nagbabantay tuwing may ginagawa ang kanilang mga kasama. Dahil sa pangyayaring yon, doon siya nakahanap ng pagkakataon para umatake. Ngunit para maging malinis ang kanyang mga kilos, pinili niyang magmasid pa ng ilang araw hanggang sa kalaunay doon na nga siya nakapagdesisyon na umatake. Isang gabi, habang nagmamanman naman ang mga nilalang na yon, palihim naman siyang pumanhik sa talahibang malapit sa bahay ng buntis. Hanggat maaari, ibinaba niya ng husto ang kanyang presensya upang hindi niya maagaw ang atensyon ng mga nilalang. Maya-maya pa, nang ilang metro na lamang ang pagitan niya, maigi niyang hinintay ang pagdating ng punto na magbabantay na ang 2 nitong kasama. Yun kasi ang hinihintay na pagkakataon ni Tamay dahil alam niyang hindi gaanong mahigpit ang depensa ng mga ito sa ganoong pagkakataon. Maliban kasi sa nakatuon ang kanilang atensyon sa buntis, nakatalikod din ang 2 na siya namang pangunahing punteriya ni Tamay. Makalipas pa ang ilang minuto niyang pagmanman, sakto naman ang pagtalikod sa kanya ng 2 nilalang na siyang naging sanhi upang sumugod na siya ng walang pagdadalawang isip. Pagkapaslang niya sa 2 aswang, agad naman niyang sinunggaba ng isa sa mga nagbabantay kasabay ng pag-unday niya ng saksak sa isa pang nilalang na malapit sa kanya. Habang nakatarak sa binti nito ang kanyang matatalas na kuko, walang patid naman niyang nilapa ang nilalang na binauna ng kanyang mga pangil. Di pa siya nakontento. Binali niya ang leeg nito bago niya yun tuluyang tantanan. Matapos nun, buong puwersa naman niyang sinunggaban ang huling nilalang na kanyang dudukutin.
Pagkaladkad naman niya roon papalapit, agad naman niya itong binalian ng kamay at binti upang hindi na yon makapaglakad. Pagsilay naman niyang wala na yung laban, agad naman niya itong inilagay sa sakong kanyang dala. Nang maisakatuparan na niya ang kanyang plano, nagmamadali naman siyang bumalik sa bahay ng albularyo. Pagdating niya rito, agad naman niyang ibinagsak ang dala niyang sako, sabay wika doon ng, "Heto nang hinihintay mo. Ngayon ipakita mo sa akin na kaya mo nga yung gawin." Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, agad naman yung humagikgik, sabay sagot sa kanya ng, Ipinapakita mo lang na duda ka. Pero ang katotohanan, ipinagdarasal mong hindi ako nagsisinungaling sa mga bagay na inilalahad ko sa iyo. Huwag kang mag-alala, iho. Matutulungan kita sa problema mo. Matapos naman itong mailahad ng matanda, dali-dali naman itong nilapitan ang aswang na kanyang dinukot. Pagharap naman ng matanda sa nilalang, agad naman niya itong hinawakan sa ulo habang nag-uusal. Hindi naglaon. Nang matapos na niya ang paunang hakbang ng kanyang ritual, agad naman niya itong dinala patungo sa loob ng kanyang bahay. Si Tamay noon, tahimik lang na sumunod. Di rin siya nababahala sa bahay ng matanda, lalo pat lahat ng pangontra nito doong nakasabit, inalis na nito. Pagdating naman nila sa sala ng bahay, ginapos nito sa isang pakrus na korte ng kahoy ang nilalang na kanyang nadakip. Sa gilid ng krus na yon, may mga simbolong nakalathala na gawa sa purong dugo. May mga kandila ring nakatirik doon, nakasalukuyan pang walang sindi. Nang masipat naman ni Tamay ang ritual ng matanda, tahimik lang naman siyang nagmasid sa isang tabi. Ilang minuto pa ang lumipas, nagsimula na yung magbanggit ng mga engkantasyon. Gumagawa na rin ito ng mga kakaibang himig, kalakip ng pagsayaw nito, habang hawak-hawak ang dalawang palaspas na gawa sa purong balahibo. Ayon sa kanya, di naman niya nauunawaan ng mga katagang binabanggit ng albularyo. Nagdudulot naman ito ng matinding takot at kaba para sa kanyang kaluluwa. Dagdag pa niya na, kahit hindi nakalaan sa kanya ang ritual na yon, pakiramdam niya siya ang inaalisa ng albularyo ng demonyo. Maya-maya pa, matapos naman itong makapagsambit ng mga engkantasyon, agad naman yung kumuha ng langis gamit ang isang makinis na patpat. Pinadaan ng matanda ang langis sa mga kandila bago niya ito tuluyang ipinatak sa dila ng nilalang. Matapos naman niya itong gawin, laking gulat na lamang ni Tamay nang masipat niyang mabilis na bumabalik sa orihinal nitong anyo, ang nilalang. Walang pati din yung sumisigaw, hanggang sa kalaunay maging isang purong tao na ito. Pagtahimik naman ng nilalang na yon, bakas sa pagmumukha nito ang matinding pagkagulat. Wala rin doong nangyaring masama na siya namang umagaw sa kanyang atensyon. Dahil sa mga nasaksihan niyang yon, napagtanto niya na hindi nga nagsisinungaling ang matanda. Matapos naman itong maisakatuparan ang ritual, agad naman siya roong lumapit para sana'y sumunod na sa nilalang. Ang kaso lang, nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, mariin naman itong inilahad sa kanya na hindi ganun kadali ang paggamit ng ritual na alam niya. Upang hindi rin yun mapahamak, kinakailangang malipasan muna ng 1 linggo bago niya isakatuparan ang pangalawa. Dagdag pa nito na, sa estado noon ni Tamay, hindi magiging magandang ideya ang pag-alis ng kakayahan niya. Bukod kasi sa marami pa siyang nakaambang kalaban, mataas din ang tsansa na natiktikan na rin siya ng mga kasamahan ng nilalang na kanyang dinukot. Ganito na lang. Iligtas mo muna ang sarili mo bago ka bumalik sa akin. Pangako,
Hindi ko tatalikuran ng mga salita ko sa iyo. Sige na, asikasuhin mo muna ang sigalot na iyong kinakaharap at bumalik ka rito pagkaraan ng 1 linggo. Wika sa kanya ng matanda. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di naman siya nakatutol pa. Sa isip-isip niya kasi, tama naman ang sinabi sa kanya ng matanda, kaya walang dahilan upang siya ay tumutol. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, nagmamadali naman siyang umalis sa bahay nito. Hindi na rin niya pinansin pa ang aswang na bumalik sa pagiging tao, buhat sa kanyang mga problemang iniisip. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, hindi nga nagkamali ang albularyo. Maaga pa lang, pansin na pansin na noon ni Tamay ang mga aswang na umaaligid sa kanyang tahanan. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman niya yung kinumpronta para tanungin ukol sa problema ng mga ito sa kanya. Sa mga oras na yon kasi, inaakala pa niyang wala itong kaide-ideya kung ano ang ginawa niya. Ang kaso lang, paglapit naman niya sa mga ito, bigla namang tumigil ang kanyang mundo matapos nitong ilahad sa kanya ang mga bagay na kanyang ginawa. Mariin din siyang inabisuhan ng nilalang na hindi nila palalagpasin ang pangyayaring yon. Nakahanda silang gawin ng lahat para lamang mapanagot si Tamay sa mga bagay na ginawa nito sa kanila. Dagdag pa ng mga ito na hindi sila nasisindak kahit nahanay siya sa lahi ng mga asbo. Base kasi sa kanilang pag-aaral, nag-iisa lang si Tamay sa kanilang lugar. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, di naman niya maiwasang ngumiti na para bang may hawak pa rin siyang alas sa kanyang bulsa. Pagsilay naman niya sa mga nilalang nakaharap niya, mahinaho naman siyang nagwika doon ng, "Tama kayo, nag-iisa lang ako rito. Pero huwag niyo sanang kakalimutan, pinapunta ako rito ng kalahi ko. Kapag hindi ako nakauwi, darating silang lahat upang ako'y ipaghigante. Sa oras na mangyari yan, natitiyak ko sa iyo, maglalaho na parang bula ang lahi ninyo. Huwag niyong subukan ng mga asbo, sapagkat alam niyo kung ano ang kaya naming gawin." Pagkarinig naman ng mga ito sa kanyang sinabi, minabuti naman itong manahimik habang dahan-dahang tumatalikod sa kanya. Hinayaan lang naman yun ni Tamay, gawa ng sa isip-isip niya, nasindak na ang mga ito sa mga binitawan niyang kataga. Paglayo naman ng mga nilalang na yon, nagmamadali naman siyang bumalik sa kanyang pamamahay. Inaasahan niya kasing hindi pa doon magtatapos ang lahat, gawa ng ramdam niya sa mga ito ang matindi nitong pagmamalabis na makapaghigante. Sa pagsapit naman ng sumunod na gabi, doon na nga nagsimula ang pagpaparamdam sa kanya ng mga nilalang. Nagsimula yon sa mga mahihinang pag-aangil hanggang sa kalaunay napansin na niya ang paglapit ng mga ito sa kanyang tahanan. Siyempre bilang asbo, matalas na rin ang kanyang pandama noong mga oras na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, nang ilang metro na lamang ang layo ng mga ito, doon na siya naglakas ng loob para kumprontahin ang mga nilalang. Kung hindi kasi siya nagkakamali, nasa humigit 10 lang ang bilang ng mga ito. Kung isipin, kayang-kaya niya yung pagsabayin. Pero paglabas naman niya ng bahay, doon tumambad sa kanya ang mga alagang sigbi ng mga nilalang. Napansin din niyang hindi lang 10 ang bilang nito. Gawa ng pag-ikot niya ng kanyang paningin sa paligid, 7 grupo na may tig-11 miyembro ang kanyang nasilayan. Pagsilay naman niya sa pinakasentro ng mga ito, tumambad sa kanya ang isang engkanto na may wangis na parang sa rosas. Kasing laki yun ng isang matandang puno at bawat paghakbang nito, naglalabas yun ng mga alikabok na kumikinang. Matapos naman niya itong masilayan, naunawaan naman ni Tamay ang pangunahing tungkulin ng nilalang na yon sa grupo ng kanyang mga kalaban.
Dahil dito, kahit alam niyang masyadong marami ang mga kalaban niya, pinili niyang kaharapin ang mga ito. Sa puntong yun kasi, nasisiguro niyang kamatayan ang naghihintay sa oras na siya ay umatras. Pag-atungal naman niya ng malakas, agad naman niyang ininom ang langis na ibinigay sa kanya nung matandang gabunan. Matapos niya itong gawin, mabilis naman siyang nakapagpalit ng anyo kasabay ng pagtalas ng lahat ng kanyang mga pandama. Nang masipat naman yon ng mga kalaban niya, parang anino naman yung lumusob sa kanya. Dahil dito, hindi naman nagdalawang isip itong si Tamay na salubungin ang mga nilalang. Wala man siyang sapat na ideya sa kakayahan ng anyo niyang tangan, pinili niyang makipaglaban doon sa pamamagitan ng lakas. Paglapit naman niya sa mga ito, walang habas naman niya yung sinunggaban. Sa sandaling tumarak na ang kanyang pangil sa nilalang na pakay niya, mabilis siyang lulundag sa isa pa nitong kasama. Akala niya, hanggang doon lang ang abilidad ng anyong tangan niya, pero ilang minuto pa ang dumaan. Laking gulat na lamang niya nang magamit niya ang abilidad nung huling aswang na kanyang napaslang. Sa kasagsagan kasi noon ng kanilang pakikipaglaban, napansin niya ang paglaho nito sa dilim para umatake. Nang mapatay niya ito, nakapagtatakang nagagawa na rin niya ang ganoong abilidad. Dahil sa ganoong pangyayari, nagpatuloy lang naman siya sa kanyang pagmamasid hanggang sa kalaunay nagamit na rin niya ultimo ang kakayahan nitong makapagtawag ng sigbin. Sa puntong yan, doon niya napagtanto, tunay ngang hindi pangkaraniwan ang bertud na ibinigay sa kanya ng matanda. Sa pagtagal pa ng kanyang pakikipaglaban, mas lalo lang siyang lumakas, dahilan para malipol niya ang kabuuan ng mga aswang na dumayo. Nang malipol na niya ang mga ito, doon na siya nagsimulang magmasid sa naiwan nitong kuta. Alam niya kasing mahina na ang angkang yon, kaya hindi malabong magapi niya ito kung ipagpapatuloy niya ang kanyang mga nasimulan. Ilang gabi pa ang lumipas, nagpatuloy ang pagmamasid ni Tamay sa pugad ng mga kalaban hanggang sa nakumpirma niya na bilang na lamang ng mga daliri ang mga nilalang na naninirahan sa lugar. Dahil dito, agad naman niyang sinalakay ang pugad at walang habas niyang pinagpapapatay ang lahat ng aswang na naninirahan doon. Kahit may mga bata, nagdesisyon siyang isunod na ito sa kanilang mga magulang upang hindi na pagmulan ng paghihiganti. Sa loob lamang ng isang gabi, tuluyan niyang nalipol ang lahi ng mga ito. Hindi man yun kapanipaniwala para sa kanya, alam niyang nagawa niya ang ganoong bagay. Pagdaan pa ng ilang araw, nang mapagtanto niyang ligtas na siya, doon na siya bumalik sa albularyong kanyang nakilala. Bagaman may kaba, pinili niyang magpakatatag upang maibalik nito sa normal ang kanyang pagkatao. Matapos naman ang ritual, nagising na parang bagong silang na nilalang itong si Tamay. Lahat ng mga nangyari sa kanya, inakala niyang pawang panaginip lang. Hindi niya talaga yun pinaniwalaan, pero dahil na rin sa tulong ng matandang albularyo, napagtanto niyang hindi nga panaginip ang mga karanasan niyang yon. Magmula noon, litong-lito man kung saan magsisimula, pinili niyang gawin ang lahat upang makapagbagong buhay. Awa naman ng Diyos, nahanap naman ni Tamay ang buhay na para sa kanya. Sa paglipas pa ng mga buwan at taon, nagkaroon na rin siya ng sarili niyang pamilya. Nung tumanda siya, naibahagi niya pa sa kanyang mga anak ang kanyang karanasan noong minsan niyang maranasan ang kakaibang buhay. At lahat ng yon ay dahil lamang sa pagtanggap niya ng gintong bertud ng asbong gabunan.
Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe no, ang lakas na itong asbo kung tutuusin eh. Isa nga to sa mga kinakatakutang kalaban ng mga malalakas nating antingero eh. Tapos, niligtas niya lang yung gabunan na yon kasi parang nalulunod. So, ibig sabihin, merong kahinaan yung matandang nagbigay sa kanya ng gintong bertud na yon. Siguro tubig. Pwedeng ganun, di ba? Di naman natin kasi masasabi yung talagang kahinaan ng isang aswang eh. Hanggat hindi natin to naikukwento sa atin o hanggat hindi nakakapagbigay ng mga impormasyon tungkol sa kanila. Dito siguro, itong klase ng asbo na to, kasi alam ko may mga klase to eh. Ang kahinaan nito, tubig. 'Di ba? Kasi sino ba namang malakas na gabunan ng magpapatangay lang sa ilog tapos doon ka pa muntik-muntikang mamamatay. Kahit sabi mong matanda na 'yon, malakas pa rin 'yon kasi nga gabunan 'yon tapos asbo. 'Di ba? O pwede ring may nakalaban siyang malakas na antingero tapos ang nagsalba lang sa kanya yung pagpunta niya sa ilog tapos nagpaagos siya doon para hindi siya masundan ng antingero o albularyong nakalaban niya. Maraming pwedeng anggulong tingnan kung bakit nakita ni Tamay yung matandang yon na nasa ilog. Pero overall, parang sa isip-isip ni Tamay, panaginip lang lahat. 'Di ba? So isang malaking question mark yun kung totoo ba lahat yon o panaginip lang ni Tamay. Pero kasi, andun yung albularyo na nagpagaling sa kanya tsaka nagpabalik sa kanya sa pagiging tao. Na alam naman nating lahat na sobrang hirap nun. Na kung pwede ka nga maging tao pero mamamatay ka rin. Kasi kasabay mong mamamatay yung bertud na nasa loob mo. So kung sino man yung manggagamot o antingero na nakapagpagaling kay Tamay, sobrang saludo. Bihira yan. Kahit yung matandang kilala natin na nakatira sa Zamboanga, hirap gawin yan. So dito siguro matindi talaga yung kaalaman ng albularyo na yon. Pero yun lang, overall masasabi ko, napakaganda ng kwento. Pero gaya nga sinabi ni Tamay, na baka panaginip niya lang lahat yun. So kayo pa rin, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.